Magandang hapon po sa inyong lahat mga kapatid. Kumusta na po kayong lahat? Maganda po ang natanggap nating balita na inanunsyo ng gobyerno na kapag bumaba daw po ang bilang ng mga infected cases dito sa Singapore within this month, ay maaaring mag-open na po tayo sa phase 2. At alam nyo, dito sa Singapore, para doon sa mga hindi nakakaalam, ay 3 phases ang pag-open after mag-exit sa circuit breaker, o dyan sa Pilipinas ay tinatawag na GCQ, ECQ, MCQ o barbecue. Pero dito po ay circuit breaker. Ngayon po, kapag bumaba, mag-phase 2 tayo, at kapag nag-phase 2 na po tayo ay pwede na yatang makakain sa labas, at lalo tigit ay pwede na tayong makapunta doon sa ating mga paboritong kapehan. Malamig muna. Inom muna tayo ng malamig. Okay. Welcome po ulit sa ating online class sa hapong ito. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral, karugtong po ng ating pinag-aralan nung nakaraang linggo, patungkol po sa ebanghelyo ng ating Panginoon. Bakit ito ay balita at ano ang ikinabubuti sa balitang ito. At ating pong napag-aralan na ang word po na good news ay palagi po itong ginagamit, o very common na po itong ginagamit sa Roman Empire during the time. Kaya very familiar po si Jesus Christ at ang kanyang mga disciples pag ginamit po ang word na good news o gospel sa ating nakaugaliang paggamit ng salitang ito. Ngayon, nung panahon ni Jesus Christ ay ang may malaking nangyari, at ito po ang pagkakaroon ng Pax Romana o pagkakaroon ng kapayapaan sa buong imperyo ng Roma. At dahil po diyan ay ito po ang napakalaking mabuting balita sa kanilang kapanahunan. At nung si Jesus Christ po ay pumunta dito sa lupa at nangaral, at nung siya po ay namatay, inilibing, nabuhay na mag-uli, at ito po ang kahulugan ng mabuting balita o good news na sinabi po ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4 na pinag-aralan natin nung nakaraang linggo. At ito po ang ipinangaral ng mga ebanghelista nung kapanahunan na yon, o ng mga alagad ng Panginoon. Merong nangyari. Ang dinefine po natin, ang ibig sabihin ng mabuting balita ay hindi po siya advice o mabuting advice na ibinibigay natin sa tao. Hindi natin sinasabihan ng mga tao na may bago ng emperor, o during the time, sa kanilang konteksto, may bago ng emperor, ina-advise namin kayo na sumunod sa batas na gusto niyang ipatupad at kilalanin siya bilang bagong emperor. Hindi po ganon. Pag in-announce po nila ang balitang ito na mabuting balita, may bago na tayong emperor, ibig sabihin wala kang magagawa. It's either you align with the new emperor, or you umalis ka sa lugar, or you change allegiance doon sa bagong emperor para mapaganda po ang iyong present reality o sitwasyon sa pangkasalukuyan. Atin pong define ang good news as something has happened, something will happen, and something is happening. Ibig sabihin, past, present, and future, yun po ang bumubuo ng tinatawag na mabuting balita. Ngayon, tingnan natin si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo ay naniniwala dahil sa kanyang deklarasyon at kanyang pagpapakilala din sa kanyang sarili. Ang sabi niya, I am an apostle of Jesus Christ. Ang word na apostle ay hindi na masyadong ginagamit sa kapanahunan natin ngayon. Para maintindihan natin, ang katumbas ng word na apostle sa kapanahunan natin ay yung word na commissioner. Ibig sabihin, you are being commissioned to do something. And Apostle Paul knew that he was commissioned for a royal announcement of the good news. Kaya yun ang kanyang ginawa. Ngayon, nung si Apostol Pablo po ay nangaral sa kanyang first missionary journey, second missionary journey, third missionary journey, and his voyage to Rome, ay una siyang pumunta sa lugar ng Thessalonica. At habang nangaral siya doon, ay nakita niya napakaraming mga Diyos-Diyosan ang mga tao. Parang kumbaga sa Pilipinas, parang sa Luneta. Doon sa Luneta ay merong area doon o sulok doon na ang mga tao nagdidiba-debate tungkol sa Biblia at sa kanilang paniniwala sa Diyos. Dito po sa pinunta ni Apostol Pablo ay kabi-kabila, kanto-kanto ay meron ding mga nangangaral tungkol sa kanilang mga Diyos. Ngayon,
nakita ni Apostol Pablo, napakaraming mga Diyos na ipinipresent ng mga taong ito. Kaya tumayo din siya. Tumayo din siya sa isang sulok at nangaral siya. At ang sabi niya, I want to introduce to you a new and different God. Kaya ang mga tao ay nagka-interest pakinggan kung ano itong different God na ito o bagong Diyos na kanyang i-introduce. At ang sabi niya, ang bagong Diyos na ito ay walang iba kundi ang kanyang pangalan ay si Jesu Kristo. Jesus Christ. Yun ang kanyang ipinangaral. At napakaganda ng kanyang binanggit tungkol kay Jesus Christ na ang Diyos na ito ay pumunta dito sa atin. Siya ay pinatay, siya ay inilibing, nabuhay na mag-uli, at ito ang ibinabalita ko sa inyo. Habang nangangaral si Apostol Pablo ay maraming taong nakipagdebate din sa kanya at marami din namang taong sumunod at kinilala siya. Ngayon, itong si Apostol Pablo, habang nangangaral siya ng Ebanghelyo, ay tandaan natin, he was not telling people about a new religious system, nor he was urging people to adopt a new type of morality. He was not offering them a new philosophy. Hindi siya nagpapakilala ng bagong relihiyon na parang kung sawa na kayo dyan sa inyong mga relihiyon o sa moralidad na meron kayo o sa filosofiya na meron kayo, meron akong ipipresent sa inyo na bago, katumbas. Subalit nasabi ko kanina sa inyo na meron siyang ipresent a different God, but he was not presenting to them, urging them, telling them that this is another religion, this is another system, this is another philosophy, but he was just announcing to them. He was announcing to them this good news. At ang good news na ito ay patungkol sa pagkabuhay, pagkalibing, at pagkamatay ng ating Panginoong Jesucristo nung siya po ay nandito pa sa mundong ito. Many people of today, including some, if not many, Christians, akala nila Christianity is about giving advice, as I have been emphasizing for my last 2 classes. That we bring people to the kingdom of God by giving advice sa kanila kung ano ang pwede nilang gawin. But the commission na ibinigay sa atin ng Panginoon is just to announce the good news. Announce the good news of what happened in the past, what will happen, and something had happened. Because something had happened, something is happening in the present situation. Katulad ng aking illustration last week about the COVID-19, nangyari po ito, may mangyayari pa kapag hindi naagapan, subalit ang apektado ay tayo na nandito sa present situation kung paano natin harapin ito. Ngayon, si Apostol Pablo, he had announced a life-changing, world-changing event that has happened. Paano nakasiguro si Apostol Pablo na yung kanyang ibabalita ay magkakaroon ng impact sa mundong ito o may mababago sa kanyang ibinabalita? Ang sabi sa 1 Thessalonians chapter 1, 9 to 10 ay ganito. He first announced the good news to the Thessalonians. Sabi niya, they themselves tell the story of the kind of welcome we had from you and how you turned to God from idols to serve a living and true God and to wait for His Son from heaven, whom He raised from the dead, Jesus, who delivers us from the coming fury. Ito yung kanyang unang recipient ng pangangaral niya ng mabuting balita, ang mga taga-Thessalonica. At natuwa siya dahil ang ilan sa inyo ay sumasamba sa mga idols, ngayon ay sinasamba niyo ang totoong Diyos na, at ito ang ibinabalita ko din sa ibang mga tao. At natanggap ninyo ang mabuting balita tungkol sa Panginoong Yesus. Nung ang mga tagapaghatid ng balita sa Roman Empire at ino-anunsyo nila na meron ng bagong emperor, ang ibig lamang niyang sabihin ay sinasabi niya sa mga tao, you are all lucky. You are all lucky recipients of this good news. Dahil nakakarinig kayo
mula mismo sa akin. You are all lucky recipients of this good news, and you have to follow all the laws na ibibigay ng bagong emperor, including paying your taxes. Yun ang mabuting balita ito para sa kanila. At yun din ang balita na dinadala ni Apostol Pablo. Dahil sabi ko nga sa inyo, sa konteksto ni Apostol Pablo at ng ibang mga apostol at panahon ni Jesus Christ, pag sinabing mabuting balita ay yun ang ibig sabihin. Change allegiance mula sa old emperor na natalo bago dito sa new emperor na nanalo at o pumalit sa dating emperador. At ang bagong emperador ay meron siyang ipapatupad ng mga batas at kasama na diyan ang pagbabayad ng buwis. Ngayon, ang pagdating kay Apostol Pablo, kaya nga kapag binasa natin yung kanyang mga sulat, ay meron siyang mga sinasabi na hindi naman ibig sabihin na Kristiyano na tayo, hindi tayo susunod sa mga batas. Kundi lalo tayong susunod sa mga batas. Marami siyang mga do's and mga don'ts, but that is not the good news. Those are the advices of Apostle Paul, not in order for us to be saved, but those are alituntunin, advisories para tayo ay magiging mamamayan o mabuting mamamayan ng kaharian ng ating Panginoon. Parang sa Singapore lamang yan eh. Hindi naman ibig sabihin na kapag sinunod mo yung mga advisories, maging citizen ka na eh. Yung mga citizens na sila dito, kaya nila sinusunod para maging mabuti silang mga mamamayan. Ganon din sa bawat isa sa atin. Sumusunod tayo hindi para patunayan kung ano ang dapat patunayan, kundi dahil sa hinihingi sa atin ng mga namamahala kung ano ang pwede nating gawin. Pagdating sa balita, merong mga balita na hindi interesado ang ibang tao. Subalit sa ibang tao ay interesado sila. Parang may mga balita sa Pilipinas na pagdating sa mga Singaporeans ay hindi sila interesado. May mga balita din dito sa Singapore na hindi tayo interesado. Mas interesado tayo sa mga balita na nandoon sa atin. Ngayon, interesado ka man o hindi, ang mabuting balita na ito ay para sa lahat. Para sa interesado at para sa hindi interesado. At tingnan na lamang natin kung paano tayo mag-respond sa balitang ito. Ngayon, ang sabi ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 1, verses 23 to 24, pero babasahin ko mula verse 21 hanggang 25. Ganito ang kanyang sinabi. This is how it has happened in God's wisdom. The world did not know God through wisdom, so it gave God pleasure through the folly of our proclamation to save those who believe. Jews look for signs, you see, and Greeks search for wisdom. But we announce the crucified Messiah, a scandal to Jews and folly to Gentiles. But to those who are called, Jews and Greeks alike, the Messiah, God's power and God's wisdom. The good news is a scandal to Jews. Ang ating pong pag-aaralan ngayong hapon ay may kinalaman sa ano ba ang pagtanggap ng mga Hudyo sa mabuting balita, pagtanggap ng mga Gentiles sa mabuting balita, at ano ang ibig sabihin ng mabuting balita na ito? Anong idinudulot sa atin? Sabi ko nga, ano man ang inyong pananaw o perspective tungkol sa good news, tanggapin mo man o hindi, interesado ka man o hindi, para ito sa lahat. Para ito sa lahat. Ngayon, para sa mga Hudyo, the good news ay scandal. But we announce the crucified Messiah, ay scandal to Jews. Iskandalo ito sa kanila. Alam niyo kung bakit? It is shocking and unwelcome. Hindi ka tanggap-tanggap para sa mga Hudyo ang balitang ito. Akalain mo, ang inaantay nilang Messiah mula noon ay yung magpapabagsak sa Roman Empire. Yung ililigtas sila mula sa pagkasakop sa kanila ng mga banyaga. Kaya nga, kung inyo pong pag-aaralan ang kasaysayan, ay merong mga rise up, nag-rebel against the Roman Empire. Isa na dito yung Maccabees brothers. Na po? Kasi gusto nilang palayain ang bansang Israel mula po sa Roman Empire. Kaya
Ang inaantay nilang Messiah ay Messiah na magliligtas sila sa kanila mula sa Roman Empire o sa pananakop ng mga banyaga na nasa kanilang lugar. Kaya it is a very unwelcome news na dumating sa kanila na sabihin ni Apostol Pablo, ang mabuting balita ko sa inyo, itong Jesus Christ na ito, isang Hudyo, galing sa ating lahi, ang siyang tagapagligtas. Siya yung Messiah na inabang-abangan natin. To suggest that Jesus is God's chosen is a kind of blasphemy. Kaya nga, pag binasa niyo yung Bible, maraming event na si Jesus Christ ay tinawag na blasphemer, claiming that He is the Son of God or He is a prophet from God na ipinadala para po iligtas hindi lamang ang bansang Israel, kundi ang buong mundo. Lalo tigit, nangangailangan tayo ng tagapagligtas. Hindi matanggap ng mga Hudyo na itong kanilang tagapagligtas ay namatay. Pinatay ng mga kalaban. Ang dapat na tagapagligtas ay matapang at hindi basta-basta na mamatay. Kalaban pa ang pumatay. Kaya para sa mga Hudyo, iskandalo ang good news na ito. Hindi katanggap-tanggap para sa kanila. Si Apostol Pablo ay nangaral ng mabuting balita sa Thessalonica, sa Corinto at sa Philippi, at ang kanyang ibinabalita na walang iba kundi ang gospel na sinasabi natin na may bagong emperor, kumbaga during that time, may bagong emperor na magliligtas sa ating lahat. Sabi niya sa mga taga Thessalonica, sa mga taga Corinth, sa mga taga Philippi. At ang bagong emperador na ito ay magdadala sa atin ng kapayapaan at bibigyan tayo ng hustisya mula sa mga mapaniil at mapanakop na mga banyagang ito. At walang iba kundi isang Hudyo. Habang ipinapangaral niya ito sa Gentile world, Thessalonica, Corinth, and Philippi, it is a folly to Gentiles. The good news is foolishness to the Gentiles. Hindi matanggap ng mga Gentiles ang kanilang tagapagligtas ay isang Hudyo. Hindi matanggap ng kanilang mga karunungan na isang Hudyo ang magliligtas sa kanila. At hindi lamang yun, namatay. At pagkatapos sasabihin ni Apostol Pablo na nabuhay na mag-uli. Para sa mga Greeks, ang mga Greeks kasi kilala sila mga tatalino, very rational, mga intellectuals itong mga Greeks. Ang sabi nila, wala pang namatay na nabuhay na mag-uli. Wala pang inilibing na bumangon ulit. Yun ang kanilang paniniwala at napapatunayan nila ito sa kanilang pagiging rational people, dahil they seek for wisdom. Yun ang mga Gentiles, doon sila nakilala. In this case, ay mga Griego during that time. Kaya para sa kanila, it is foolishness. Hindi katanggap-tanggap ito. Lalo tigit, ang crucifixion. Crucifixion is the most shameful thing that can happen to any person. Kahiya-hiya na ikaw ay ipako sa krus ng Kalbaryo. Pagkatapos ikaw ay pinako, ikaw pa ang aking tagapagligtas. Hindi matanggap ng mga Griego ito. How can a crucified man be the Lord? Para sa kanila. This does not make sense to the Gentiles as they don't know the Bible. Hindi pwedeng gamitin ni Apostol Pablo yung argument niya sa mga Hudyo na itong Jesus na ito ay siya yung ipinangako sa atin. Hindi pwedeng gamitin ni Apostol Pablo dahil hindi naman naniniwala sa Bible o sa Old Testament itong mga Gentiles. Tingnan nyo, si Jesus Christ, kapag present mo sa mga Hudyo, ibang presentation, ibang argument. Pag present mo siya sa mga Greeks, ibang argument. Pag si Jesus Christ i-present mo sa mga Pilipino, ibang argument. Pag siya present mo dito sa mga Singaporeans, ibang argument. Intellectuals, rational ang mga tao dito. Samantala din sa atin, mga rational din tayo, pero naka-base tayo doon sa paniniwala natin dahil religious country nga tayo. Meron na tayong mga paniniwala sa mga isipan natin na sinabi sa atin ng ating mga ninuno. Kaya magkaiba yung approach.
Pero sa pamamagitan ng approach ni Apostol Pablo na iisa lang ang mensahe. Hindi na yung iba't ibang doktrina na dinadala natin, kaya maraming churches, maraming congregation, maraming denomination, hindi naman tayo nagtatalo-talo sa isang mensahe. Ang pinagtatalunan natin yung mga minor things, na kung saan ay issue ng culture, issue ng tradition, o iba't ibang aspeto na nagkakaiba tayo. Pero pagdating sa isang mensahe, at ang mensaheng ito ay walang iba kundi yung tinatawag nating gospel o good news, magkakaisa po tayo doon. At yun lang dapat ang ibabalita natin. At ito ang sabi ni Apostol Pablo. This good news, maaaring iskandalo ito para sa mga Hudyo, foolishness ito o kalukuhan ito sa mga Gentiles, but this good news is power and wisdom. Ano po? Ang sabi niya, but we announce the crucified Messiah, a scandal to Jews and folly to Gentiles. But to those who are called Jews and Greeks alike, the Messiah, God's power and God's wisdom. Kapangyarihan ng Panginoon at karunungan ng Panginoon ang ebanghelyong ito. At ito ang ibinabalita ko sa inyo. To those who are called, ang sabi sa Bible, doon sa mga tinawag, ito yung mga nagre-respond. May free will po tayo. Kapag ipinangaral sa atin ang ebanghelyo, paano tayo mag-respond? Kaya, doon sa mga nag-respond positively, ay isang kapangyarihan at isang karunungan ang ebanghelyong ito. Doon sa Rome, nung mag-announce ang heralder about the new emperor, kapag tinanggap mo ang mabuting balita at nagpasakop ka, ay para sa ikabubuti mo ito. Pero kapag ikaw ay kumontra, para sa ikapapahamak mo ito. Ang mabuting balita ni Apostol Pablo ay kapangyarihan at karunungan sa mga taong tumatanggap. Kaya nga ang sabi niya sa 1 Thessalonians 1:5, because our good news or our gospel did not come to you in word only, but in power. Kapangyarihan. And in the Holy Spirit and in great assurance. You know what sort of people we became for your sake when we were among you. May kapangyarihan itong ebanghelyo para magbago sa atin. Romans 1:16, sabi niya, I'm not ashamed of the good news. It's God's power bringing salvation to everyone who believes, to the Jew first and also equally to the Greek. It is the power of God unto salvation. I am not ashamed for the gospel. It is His power. Kaya kapag ipinangaral natin ang ebanghelyo, hindi tayo mahihiya dahil ito ay kapangyarihan para magbigay ng kaligtasan sa maraming mga tao. Ang sabi ni C.S. Lewis, I believe in Christianity as I believe that the sun has risen. Not only because I see it, but because by it I see everything else. Napakaganda ng kanyang pagka-describe about Christianity. Dahil maraming mga tao na ang kanilang buhay ay binago ng mabuting balita. At karamihan ng mga nabago ay gumaganda ang kanilang buhay. Hindi ko naman sinasabi na I'm not an advocate of a prosperity gospel. Pero kapag pinag-aralan mo ang kasaysayan, yung mga maunlad na mga bansa ay nadaanan ng ebanghelyo, nadaanan ng mabuting balita, nadaanan ng gospel. Kaya nga yung mga prestigious schools all over the world, nung unang panahon ay mga Bible schools ito tulad ng Harvard University, Theological School ito, Oxford University, University of Chicago, mga sikat na mga schools. Karamihan ng mga top, lahat ito ay mga nag-umpisa sa theological schools. Ibig sabihin, nadaanan ng Christianity. At gumaganda ang buhay, maganda ang pananaw. At ito ang sabi, kaya nasabi ni C.S. Lewis yun, na it is like a sun na sumisikat, not only because I see it, but because by it I see everything else. Marami akong nakikita kapag meron tayong perspective ng Panginoon, yung mata niya ay
iba ang nakikita sa pamamagitan nakikita natin ang mga mabubuti at mga gandang mga bagay sa mundong ito. At dahil yan sa mabuting balita na naibahagi sa bawat isa sa atin. Tandaan natin, yung the announcement of what had happened in the past is matched by the assurance of what will happen in the future. When God is all in all, held between, sa gitna po ng nakaraan at panghinaharap ay yung ating present situation. At dito po sa present na situation ay nandito po ang mga tao na binago ng Panginoon. Kasama po kayo doon. Transformed by the good news. At sa pamamagitan ng buhay natin, tayo ang magbabahagi ng mabuting balita. Kapag in-announce natin ang mabuting balita, hindi naman yung mga doktrina o mga turo natin ang nakikita ng tao, kundi yung buhay natin. At kapag nagturo ka ng mga doktrina, mag-umpisa ka ng magbigay ng mga advices kung paano sila magiging katulad natin, ay doon nag-uumpisa ang pagtatalo-talo at doon nag-uumpisa ang hindi pagkakaunawaan. Pero pag in-announce mo lamang ang good news about what happened to Jesus Christ at kung ano ang nakita nila sa nangyari sa iyo, ay sigurado, they will consider the good news. They will consider the good news dahil tayo po ay mga letra na binabasa ng mga taong ito. At hindi lamang yon, ang good news na ito ay ating pong dinefine noong nakaraan as something had happened, something would happen, and in between, something powerful and mysterious is happening in the lives of all those who found themselves caught upon it. At hindi lamang ang pangyayari tungkol sa gospel, ang big picture nito sa pamamagitan ng good news ay naniniwala si Apostol Pablo na nagbalik ulit ang Diyos. Dahil ilang years na nanahimik ang Panginoon, di ba? Mula nung last prophet sa Malakay, 400 years na nanahimik ang Panginoon. Nung dumating si Jesus Christ, nagdala ng good news, naniniwala si Apostol Pablo na nagbalik ang Diyos. Nagbalik ang Diyos. God is with us, kaya Emmanuel. At yun ang gusto niyang ibahagi sa lahat ng mga tao during His time. Nagbalik ulit ang Panginoon. At ang pagbabalik ng Panginoon na ito, the second time, ay kukumplituhin niya ang kanyang misyon o ang kanyang task na iniwan na kung saan lahat ng naniwala sa Kanya, lahat ng nabago ay makakasama niya sa Kanyang paraiso o sa Kanyang langit na bayan. Tandaan natin mga kapatid, this good news will be a scandal or boring nonsense. But still, it is the power of God unto salvation. A scandal and boring nonsense to others, but it is the power of God unto salvation. Magandang hapon po sa inyong lahat. Hayaan po natin na gamitin tayo ng Panginoon lalo tigit sa kapanahonang ito, COVID-19 pandemic. Puro masasamang balita ang ating napapakinggan. Kailangan ng mga tao ng mabuting balita. Ibahagi natin ang mabuting balitang ito. Pagkatapos po nito ay inaanyahan ko po kayo, please join us with our Zoom meeting. Hindi lamang para magkatanungan, kundi magpangitaan din po tayo. It is more on connection, magkamustahan, at lalo tigit maramdaman po natin ang init kahit po tayo ay nasa online na pagkikita-kita, ang init ng pagkakapatiran. Okay po? Magandang hapon po ulit sa inyong lahat and see you later. Bye-bye!